bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. 7 years na kami, pero palagi pa rin siyang nagseselos. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang po sanang ilahad ang aking kwento tungkol sa naging boyfriend ko ng 7 taon. Matagal nyo na po akong tagahanga. Madalas po ako nakikinig at nakatutok sa inyong programa sa Love Radio. Maraming salamat po dahil lagi nyo po akong nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng lakas ng loob. Magkaroon ng lakas ng loob na kaharapin ang lahat ng mga pagsubok na pinagdadaanan ko. Hanggang sa naglakas na loob na rin po ako na magbahagi sa inyo ng aking secret file. At sana magustuhan nyo po at makapulot kayo ng magandang storya sa aking kwento. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Kat. At ito ang aking secret file. DJ Rocky, DJ Jello, tungkol lang kwento ko sa naging boyfriend ko ng 7 years. Naitago na lang natin sa pangalang Mr. Kapote o Kamote. LDR kami since day 1 at nakilala ko lang siya sa Facebook live ko. At isa siya sa mga nagko-comment doon at inad niya ako. Hanggang sa naging chatmates na kami at niligawan niya ako. Sa madaling salita, DJ Rocky, DJ Jello, naging kami. Masasabi ko na siya ang first love ko dahil sa kanya ko unang naramdaman yung love na hindi ko pa nararamdaman sa mga naging ex ko. Sa kanya ko rin naranasan yung umiyak at magmakaawa, DJ Rocky at DJ Jello. Mabait naman si Mr. Kamote. Maalaga. Pinaparamdam ko naman sa kanya na sobrang mahal ko siya. Hanggang sa umabot na kami ng mga ilang months. Lagi na kaming nag-aaway. Dahil napakaseloso niya. Nagagalit na siya kapag hindi ako sumasagot sa mga tawag niya. Di ko nga alam alam niya naman na nasa work ako at busy ako, pero bakit siya nagagalit? Hindi naman kasi sa lahat ng oras hawak ko itong phone ko. At madalas, kapag bukas ko ng cellphone ko, dahil nga ang dami kong ginagawa, magugulat na lang ako. Ang dami niyang miss call sa akin. At alam kong galit na siya sa akin. Ang unang gagawin ko kapag ganun na ang sitwasyon namin, tatawag ako sa kanya. At siya naman itong hindi sasagot. Kung sagutin man niya, hindi siya magsasalita. O kaya tatanungin niya lang kung ba't pa ako tumawag. Tas ako naman, DJ Rocky, DJ Jello, todo explain naman ako. Pero nonsense lang lahat sa kanya kasi nga may sarili siyang explanation. Tapos every away namin, DJ Rocky, DJ Jello, tatakutin niya akong hihiwalayan niya na ako. Ako naman itong si tanga, mananahimik at iiyak na lang. Tapos magmamakaawa sa kanya. Natapusin niya na lang o ayusin na lang ba namin? Ano ba talagang gusto mo? Yan ang lagi kong tanong sa kanya. Tatapusin mo ba o aayusin mo to? At lagi ko naman sambit sa kanya na wag na tayong maghiwalay.
Kasi hindi ko kaya. Pagkatapos ng ganun naming diskusyonan, magiging okay na ulit kami. Hanggang sa inabot kami ng isang taon, 2 taon, 4 na taon, 5 taon, at 6 na taon. Habang patagal ng patagal, palala na naman ng palala yung pagkaseloso niya. Like kahit may makita lang siyang dumaan at tumingin na lalaki sa screen ko, habang magka-video call kami, magseselos na siya agad. Ba't daw may nakatingin sa akin na lalaki? Baka raw gusto daw ako nun o karelasyon ko daw yun. Tapos ang pinaka nakakaasar pa na lagi niyang tanong sa akin, gusto ko rin daw ba yung lalaki tumitingin sa akin? Tapos tatakutin na naman ako na hihiwalayan niya ako. Nakakasar lang kasi alam niya yun yung kahinaan ko eh. Yun yung magic word niya para manahimik na ako. Ay, pero DJ Rocky, DJ Jello, may time din na nag-aaway kami ni Mr. Kamote na wala namang katuturan. Yung tipong gusto niya lang kuhanin yung password ng mga social media accounts ko para buksan niya. Nung una, ayoko kasi parang mawawala na naman ako ng privacy. Kung pati yun, kukunin niya pa. Ang ginawa niya, nakipag-break siya sa akin. Oo. Sinabi niya na naman na maghiwalay na lang daw kami. Dahil nga ayaw kong ibigay yung mga accounts ko sa social media. Iyak ako ng iyak noon. Nasa point na ako na hindi na rin ako makatulog. Hindi ako makakain, kakaisip. Hindi ko rin siya matawagan. Para akong mababaliw. Binigyan niya pa nga ako ng sleeping pills ng amo ko. Para lang makalma, makatulog at hindi ko naisipin yung partner ko that time. Marami na rin nagsasabi sa akin. At ultimo kapatid ko nagsasabi na rin sa akin at pinapayuhan akong bumitaw na lang din daw. Nasa akin naman daw kasi yung desisyon kung susuko ako o mag-i-stay ako. Pero iniisip ko pa rin kasi na gusto kong magkayos kami. Mabuo kami at siya pa rin ang makasama ko. Dahil mahal ko nga si Mr. Kamote. At habang umiiyak ako, si Kamote, nakikita ko sa live ng mga kaibigan niya. Kumakanta at tumatawa habang nag-iinuman. Ang ginawa ko, bumili ako ng bagong SIM at tinawagan ko siya doon. Nagmamakawa ako na magbalikan na lang kami. Pero alam nyo, DJ Rocky, DJ Jello, ang kondisyon niya, ganun pa rin. Ibigay ko raw sa kanya mga password ko at magiging okay kami. Sa madaling salita, DJ Rocky, DJ Jello, yun na nga po ang ginawa ko. Binigay ko na sa kanya. At nagbalikan na kami. Buong akala ko kapag ginawa ko yun, tatahimik na ang relasyon naming dalawa. Pero mali pala. Mali pala yung akala ko. Hindi pa rin kami natahimik. Kasi halos kada minuto niyang binabantayan kung sino yung mga nagchat-chat sa akin. At kapag may hindi siya nagustuhan sa mga nagchat-chat sa akin, magagalit siya. Magwawala na naman siya. Aawayin na naman ako. Meron pa nga
Nag-chat sa akin na kasama ko sa trabaho tapos may pasuyo. Naku, naging issue agad sa kanya yun. Naging issue sa kanya lahat yun dahil nag-heart react daw ako doon sa simpleng message na pasuyo sa akin ng ka-workmate ko. Ang dami na kagad tinanong DJ Rocky, DJ Jello. Ano daw ba yung heart react na yun? Ano daw bang meaning yun at nabasa niya daw dun sa mga messages? Paulit-ulit niya akong tinatanong at paulit-ulit na lang din yung mga ganyan niyang ginagawa. Bakit daw ako nag-heart react? Ano daw ba kaming meron yun? Na relasyon daw ba kami? Pero kahit ano naman paliwanag ko, hindi niya pa rin ako pinapaniwalaan. Para saan pa na tinatanong niya ako? Alam mo, minsan niya, siya pa mismo ang kusang nang bablock doon sa mga kachat ko na lalaki na katrabaho ko naman. Sabi ko sa kanya, kaya ayoko ipamigay sa iyo yung password ko eh. Dahil sa ganitong pangyayari na nami-misinterpret mo ang lahat ng mga bagay at mga conversation namin na mga katrabaho ko. Ang sagot niya lang sa akin, bakit? Nahuli ba kita kaya ka ganyan? Alam niyo, DJ Rocky, DJ Jello, ang sabi ko sa kanya, nahuli? Ano? Ano ba yung pinagsasabi mo? Yung chinachat sa akin ng mga yan tungkol sa trabaho. Minsan nangangamusta lang yan. Pero walang meaning. Ang babaw mo. Alam nyo, nakakalungkot ang rason niya sa akin. Lalaki pa rin daw yun. Lalaki pa rin daw yun, pero bakit daw ako sumasagot at nakikipag-usap? Alam nyo, DJ Rocky, DJ Jello, hindi na ako sumasagot minsan. Hindi rin naman kasi ako mananalo sa kanya. Kaya tumatahimik na lang ako para hindi na humaba pa ang diskusyonan namin. Pero isang araw, naisipan kong buksan ang account niya. Wala lang, parang may bumulong lang sa akin na i-open ko yung FB niya. At nung in-open ko naman, may nakita ko na hindi inaasahan. Pagtingin ko sa inbox niya, may mga nabasa ako doon na convo nila ng ex-girlfriend niya. Nag-I love you. Nag-I love you siya. Pero sabi naman nung ex niya, "Uy, nag-I love you ka sa akin, may jowa ka, umayos ka naman." Tapos, tinawagan ni Kamote yung ex niya. May nabasa pa ako sa isang convo nila na gusto niya makipagkita. Meron pa dun. Bukod dun sa ex-girlfriend niya, nakausap niya, meron din nakatrabaho niya. Yung tipong tinatanong niya yung babae na katrabaho niya kung kailan daw siya mag-aasawa. At sagot sa kanya, kapag ikaw na yung pakakasalan ko. Sabay ang usapan nila, sobrang lalandi. Nakakapanginig ng laman. May haha pa. May mga emoticon pa. Yung nabasa ko yung DJ Rocky, DJ Jello, humapdi ang puso ko. Kaya agad-agad po, DJ Rocky, DJ Jello, kinumpronta ko tong si Kamote sa mga nakita ko. Ang sagot niya, wala lang yun. Biruan lang daw nila. Sabi niya pa sa akin,
Anong akala mo sa akin, tanga? Papatol ako sa kanila? Yung ex ko, may asawa na yun eh. Pati pa naman ba yung kasamahan ko, may boyfriend na yun, pagseselosan mo sa akin? Ibahin mo ako. Ginagaya mo naman ako sa'yo eh. Nire-reverse niya ako, DJ Titan, DJ Jello. Ngayon, siya pa yung may ganang magalit sa akin. Ang galing, di ba? Kaya pinakialaman ko daw yung FB niya. Kaya bakit daw ako nagtatanong? Eh wala lang daw naman yun. Alam nyo, hindi ko alam kung saan ako lulugar, DJ Titan eh. Kapag sa akin yun, grabe yung selos at galit. Kapag ako, bawal. Pero siya pwede. Kasi lagi niya sinasabi sa akin, bawal daw akong lumabas, bawal daw akong magpa-sexy, bawal daw akong mausap ng iba, bawal daw akong maging masaya, kasama mga kaibigan ko, lahat bawal. Yung tipong parang militar ako na kapag tumawag siya, dapat masasagot ko kagad. Hindi ako dapat mawawala dun sa cellphone ko. Alam mo DJ Rocky, DJ Titan Jello, minsan nga pati mga kapatid ko naiinis na sa akin. Kasi kapag kasama namin si Kamote, parang hindi rin daw nila ako kasama. Eh paano ba naman kasi ayaw nila akong... Ayaw ako ni Kamote na magsalita, tumingin, lumingon. Ano ba talaga? Yung tipong pati mga kapatid ko pinagseselosa na ayaw pagkatiwalaan. May aminin lang ako, DJ Rocky, DJ Jello. Sa totoo lang, hindi pa kasi nakikita ni Mr. Kamote ang pamilya ko ever since. Panay video call lang kami. Simulat sa pool na nakilala ko siya, DJ Rocky, DJ Jello. Alam mo, DJ Titan, maski na LDR kami, pinag-iipunan ko yung mga papunta sa kanila. Yung tipong nagbubook ako ng airplane ticket 6 months in advance bago kami magkita para lang makamura. Nag-iipon din naman siya ng pambayad sa hotel kung saan kami mag-i-stay. Pero masakit dun, nag-away lang kami. Maliit na bagay. Sasabihin sa akin, wag na daw ako tumuloy. Sobrang sakit. Sobrang nakakalungkot. Kapag sinabi niya sa akin na wag na akong tumuloy, hihirit niya na lang sa akin na sana pinambili mo na lang ng motor yung ticket na pinambili mo, mas masaya pa ako. Alam niyo DJ Rocky, DJ Jello, mabait naman sana siya eh. Okay naman sana siya eh. Pero pag nagagalit siya at magkagalit kami, parang hindi niya na ako kilala. Kung murahin niya ako, pagsalitaan niya ako na masama, parang hindi ako jowa. Tapos kapag naimasmasa na siya, magsusorry na siya sa akin. Hanggang sa 7 years kami. At ganun pa rin ang trato niya sa akin. Kapag nagkikita kami, inaalagaan naman niya ako. May mga tao nagsasabi sa akin, DJ Rocky, DJ Jello, ba't daw ako? Ba't daw ako na lang lagi ang pumupunta sa lugar nila?
Siya naman itong lalaki. Ang sabi ko lang, okay lang. Gusto ko rin naman kasi mag-travel. Masaya naman ako. Wala naman kaso kung ako yung pupunta sa kanya. Isang beses magka-video call kami ni Kamote, may kasama akong babae. Hinigaan ko yung legs niya. Kaibigan ko naman yun. Alam mo anong ginawa? Biglang pinatay yung tawag. Nag-chat siya sa akin. Sabi, grabe, harap-harapan talaga. Ba't mo hinigaan yung legs niya? Malay ko ba kung tomboy yan? Di na ako nakapagtimpe, DJ Titan, DJ Rocky. Sumagot ako. Ang sabi ko sa kanya, alam mo ikaw? Sira ulo ka no? May anak na itong kasama ko pag hihinalaan mong tomboy? May asawa eh. Sobra ka naman. Sagot niya lang sa akin. Diyan ka magaling. Siya pa kinakampihan mo. Ba't di mo siya kayang layuan? Kasi gusto mo rin? Diba? Baka may relasyon kayo. Alam nyo, DJ Rocky, DJ Jello, sobrang galit na ako. Napupuno na ako. Kaya alam nyo, sinabi ko sa kanya, alam mo, iniintindi kita palagi. Pati sarili ko hindi ko nakilala. Sana naman, wag mo antayin na mapagod ako sa'yo. Kasi nakakapagod na. Gusto ko nang bumitaw. Ayoko na. Alam mo, sa totoo lang, pag iniwan kita, ewan ko na lang sa'yo. Ewan ko na lang kung saan ka pupulutin ng mga pagsiselos mong ganyan. Alam mo, sa totoo lang, ang tiyaga ko nga eh. Ang tiyaga ko na intindihin kita sa lahat ng mga kalokohan mo. Ang tiyaga ko na magtiis sa pagsiselos mo na wala naman sa hulog. Alam mo ba yun? Alam mo ba yun? Pagod na rin ako. Ayoko na. Sawa na ako. Lahat ng kaibigan ko, lahat ng pamilya ko, lahat ng mga tao nakapaligid sa akin pagseselosan mo, sino yung mga kausap mo? Hindi ko dapat pagselosan? Hindi ko dapat kagalitan dahil sila may asawa na rin? Napaka-unfair mo naman. Daya mo. Ba't ka ganyan? Mahal kita pero nakakapagod na. DJ Rocky, DJ Jello, pasensya na po. Kung naibahagi ko sa inyo yung kwento na to. Muli, ako po si Kat. At ito ang aking Rocky Secret Files with Titan Jello.